Nagpamahagi ng relief goods ang lokal na pamahalaan ng San Nicolas sa mga barangay ng Nining, San Jose, Kakabugawan at Santa Maria East bilang tugon sa pinsalang iniwan ng Bagyong Paulo. Bawat pamilyang apektado ay nakatanggap ng tig-6 na kilo ng bigas, 10 piraso ng canned goods at 10 sachet ng drink mix o instant soup. Kasabay ng relief operation, nagbigay rin ang pamahalaang lokal ng tulong pangkalusugan gaya ng libreng medical or medical assistance at gamot. Katuwang sa operasyon ang Municipal Social Welfare and Development at Municipal Disaster Risk Reduction and Management ng San Nicolas. Nakiisa rin sa pamamahagi ang Philippine National Police, San Nicolas, Philippine Army at Rural Health Unit. Samantala, nanawagan ang pamahalaan ng San Nicolas sa mga nais pang magbigay ng tulong para sa mga pamilyang nasalanta ng bagyo na lumapit lamang sa kanilang himpilan. IFM News. IFM News. IFM News.